Asam yung bala ni Agaw Ruben. Ngotaan ako sa unahan. Asam yung bala ni Agaw King ha? Asam yung bala ni Agaw King. Uy, may tiguang igat. Ngotaan ako. Uy, ma'am. That is from Sana all. Sana all ligtas. Ma'am, ay, mga kailangan ni ma'am. Ruben ma'am ba kailangan ni ma'am? Ruben nga, siya. Oo, Clio. Ikaw na siya, Oo. Dapat ang bala ni ma'am. Ay, naman kay mama. Hubag ka ni mama mo. Hubag ang hubag. Ina to tiguang ay. Buwan ng tiguang. Buwan ng giniga. Pati bang gata. Ay, baan ako sa unahan bay? May mga istambay ito. Mungutan ako. Uy, ni dayo bay. Suman, tangan natin eh. Ayun, sa nagsin ko. Tangi. Ang nga, Jay. Wala, boss. Kuisin ko, boss. Mutana naman ko, boss. Wala kaila sa kuha ko leader is Wala, boss. Ay, ko din yung stara, boss. Salid mga, boss. Ilaw kayo kaglawas, boss. ko ba ay diri taga pangutana? Oh, kuisin ko, boss. Piso. Wala lagi, boss. Wala ko kwarta, boss. Balik diri ah. Sorry, boss. Kasi na basig may naikan pa ka. Sorry, boss. Ay nagbalik diri ah. The damage is gone. Meanwhile, Dati, sarap. Ano sa ako? Ano mo maldito dre? Mga sukarap. Ano sa mga dalikol? Naa mo bugay pangita asam balay na Robin ni Cleo. Ila ka ni boss? Ay si Robin ni Cleo. Ang akin ng mga bad boy. Pogi nito. Asunahan nilang balay. Ito sunahan boss. Salamat kay boss ha. Boss salamat kay boss ha. Boss balik na. May naika sa mga sukarap. a few moments later. Dong, pangutana magrila dong. Asa man diri ang sabong karon dong? Ah, nanto ay nabuyukas. Nasiyatan to naguna. Ano tao dito ron? Oh, na. Ah, sige dong,